So what's up sa inyo mga pre? Papunta tayo ngayon sa Daang Katutubo Cafe para magpahangin at kape. So watch out, good muna kayo. At tayo ay magbiyahe muna. Let's go! Shit. Wait a minute. Shout out, shout out. Ha? Balbalag yun eh. Padala ng tiniya eh. Oh. Naka-shout out kasi rin. Diyan kaya. Shout out kasi rin. Oh. Ha? Sarap to mo. Gawang ko yung video ya. Gawang ko yung video. Oh, wala na, oh. Shoutout ko na siguro. Dala na. Sige ah. Ayun oh. Vlogger daw tayo mga pre. Let's go!
Katutubo Cafe. So, yun. Dito tayo kay nanay. Yan. So yung mga pre, nakapag-pack up na tayo. Uwi na tayo.